Hyundai Tucson 2010 model. Hard starting siya. Wala. At iniscan ko at ito yung lumabas sa kanya. Yan lang talaga yung lumabas. At sa part na to, pinatanggal ko agad yung ECU para ma-check ko sa loob kung ano yung may tama ba talaga. At dito nakita ko talaga pagbukas ko, nag-leak na yung mga kapasitor niya. Kaya pala nawala na yung hatak niya, tapos wala na din siyang power sa arangkada. Na-repair ko na yan. Ayun, malinis na yan. At dito sinalpak ko na at niniscan ko. At ni-start ko na dito na tayo. One click. Rev. Aircon.